The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tamang Opo, oras si mismo po ba Joshua ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo ha? Hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayo ngayong araw ng Webes para sa patuloy na pagbibigay ng serbisyo publiko. Napakikinggan din po tayo sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpo City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube channel. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA Apordabac, sa Channel 2 sa EBS-CBN TV+. Mga kaibigan, sa ating Tabang Ora Mismo update nang gagalaiting dumulog sa ating programa ang isang lola nang siya ay walang awang binugbog ng isang lasing na lalaki. Ang ora mismo nating pag-aksyon, panoorin po natin. Bandang siguro yon mga alas 9 wala akong relos. Andiyan na si Salvador. Sinundan ako niya, panay tawag sa akin. Ano sabi? Sinabag ako nakapasok sa bayan. Diyan na sa likod ko. Ando na sa may bintana namin. Anong ginawa sa'yo? Sinuntok na. Pasa sa pisngi at dibdib, namamagang mata at trauma. Ito ang sinapit ng isang senior citizen sa mabigat na kamay ng isang lalaking nakainom umano. Nung bagong dumating ang... Kwento ni Nanay Isabelita ni Breha, 10 oras na ng gabi, ay hindi pa rin umuuwi ang kanyang anak na lalaki. Sa kanyang pag-aalala, pinuntan niya ang kabarkada ng kanyang anak. Yung time na yun ng Sabado, naghapon silang sama-sama. Okay. Tapos yung gabi na, narinig ko yung papa niya tapos mama niya, nag-aanap na kay Salvador Abaryan. Lumabas naman ako doon sa kalsada namin, sa mga kapitbahay namin. Pagkausap ko na so papa niya, pinunta na daw so anak niya sa Kamalig, sa sentro, wala man. Tapos, sabi ko, Made, kontakan mo na so anak mo, may cellphone ka. Wala akong cellphone, yun. Nagsama-sama sila hasta gabi na, hindi umuwi. Bandang siguro yon mga alas 9 wala akong relos. Andiyan na si Salvador. Sabi ko, saan na si Jandel, yung anak ko? Siyempre, magtatanong ako, bilang magulang. Nag-aalala sa anak. Tapos, pagka-uwi ko, sinundan ako niya, panay tawag sa akin. Ano sabi? Naibilit nga naman, naibilit. Sabi ko, wag mo na akong pupuntahan ko na sana si Jandel. Seraya ko ng flashlight namin sa bahay. Tapos, hindi na baga ako nakapasok sa bayan. Diyan na sa likod ko, ando na sa may bintana namin. Anong ginawa sa'yo? Sinuntok na ako. Bakit ka sinuntok? Huwag ko daw siyang sisisihin sa anak ko daw tagustuman magsama. Sabi ko, sino ang tatanungin ko? Siyempre ikaw, tayo ka kasama maghapon. Sinundan ako niya, pinugbog ako, inabol ako niya. Hanggang sa amin. Ilang beses ka sinuntok? Hindi ko na nararamdaman. Pero may ako nakakatapon doon sa paano- sa bahay paano- namin. Lagi na lang sa amin, paulit-ulit ang ginagawa nilang pamilya sa amin. Hindi ako nakakatulong ka. ng maayos. Ilang beses na kayo nagharap sa barangay? Isa pa lang. Tatlo na. Hindi- Bayaran daw ang ko. Sabi ko, iurong daw ang kaso. Hindi ako mag-file ng kaso. Basta babayaran nila. Sabi ko, ayaw ko. Yung nararamdaman ko, hindi nila nararamdaman kung paano. Kalita sila, sinampal lang ako. Itong bukol ko, tabi ito sa mukha, hindi ito sampal. Okay. Kaya ako naghingi ng tulong dito sa ako. Bigol na mabigyan man ng katarungan ng aking pangyayari.
Ayon kay Lloyd Daubal, ang barangay kagawad ng Barangay Anuling, May mga record ba ito sa barangay? Dito po sa amin, wala man po yan. Siguro, nagdarasa na yan sa kalasingan niya. tila ba ay ipinagtatanggol pa ang ginawang pananakit kay nanay. Dito po sa amin, wala man kami sa nakukuha na record. Inda po sa natas, hindi baga magkataraning po. Proseso sa barangay. Para sa maaaring legal na aksyon mula sa Municipal Police Station ng Kamalig Albay, ating nakapanayam ang investigador na si Police Master Sergeant Joseph Frank. At pumunta lang po dito sa institusyon ng pulis sa PNP Kamalig para naisampa natin ang kawalang kaso. Padala na lang po sa kanila yung medical legal. Nanganda po tayo dyan tumulong sa mga biktima ng ganyang mga kaso. Makalipas ang ilang araw na pagpuproseso ng mga dokumento, handa na ang mga kakailanganin upang maisampa na ng formal ang reklamo. Gaan-gana sa pakiramdam kong nakapile na tayo ng kaso dito sa RTC po. Kung ano man ang San Osgado, hostesya, maraming salamat po sa Ako Bicol na ako tinulungan po ako ninyo dahil sa problema ko. Yan po mga kaibigan ang naging maagap na pagtugon at pag-alalay ng palatuntunan ito doon po kay nanay na binugbog. Diyan po naman sa bayan ng Kamalig at naisampa na po yung kaso at hangad po natin mga kaibigan na makamtan niya po ang hustisya patungkol po sa masaklap na nangyari sa kanya. Samantala dumako naman tayo sa ating tabang medikal. Kasama ko ngayon si Jillian Tiniero. Ang kanyang hinaing ay para sa kanyang tatay na may iniindang bukol sa kanyang ulo na nagmula lang umano sa kinamot na tagyawat. Magandang hapon sa iyo, Jillian. Magandang hapon po sa inyo, sa mga tagapanood. Opo, kumusta itong kalagayan ng tatay mo ngayon? Sa ngayon po, maayos naman po siya, sir. Nakakakilos naman po siya ng maayos at nakakapaghanap buhay naman po siya. Yun nga lang po, talagang lagi lang po siyang may sombrero or may takip po yung ulo niya. Okay. Kailan pa ito lumaking bukol na ito at kailan nangyari yung pagkamot niya sa tagyawat? Nagmula lang po ito nung mamatay yung mama ko. Mag-isang taon po yun ang mamatay yung mama ko. Nagmula lang po yun sa maliit na parang butil Tagyawat. lang, tagihawat po. Tapos po noon, akala namin okay lang po siya. Yun pala, habang tumatagal yung panahon, lalo pong lumalaki. Tapos nagkaroon po siya ng dugo or nana po sa... kinamot ba talaga ng tatay mo yung maliit na butlig? Opo, nakamot niya po talaga kasi akala niya po kasi, Sinadya sir, niya o nadisgrasya lang? nung una, sinadya. Then, nung sabi niya Makate, yun na yung talagang kinamot Okay. niya. So, nung lumala itong bukol, ito ba'y napatingnan nyo na sa doktor? Opo, napatingnan namin Ano po ang sabi ng doktor? Ano daw na klase itong bukol na ito? Wala pong sinabi kung anong klase po yun. Basta sabi lang po nila is allergy lamang po yun, sir. Allergy. Gano'n nakalaki yung bukol kung i-describe mo? Kung i-describe ko po siya sa ngayon, yung parang yung kamay po ng bata, yung baby na... So parang kamao Opo, ng parang bata. kamao ng bata. Sa ulo yan, ha? Opo, Okay. opo. So, ito ba'y kumikirot? Ano yung dinadaing ng tatay mo? Makati lang. Hindi po siya Ay, kumikirot. hindi kumikirot. Makati. Hindi po, Makati. So, lagi niyang kinakamot. Minsan po, sir, kasi tumitigil naman po yung... Ano yung Makati trabaho niya. ng tatay mo? Nagtitinda lang po siya ng gulay. Ay, walang lang. Mahirap yun. Ah. Nagtitinda siya ng gulay. Nagtitinda po ng gulay, gumagawa ng walis tingting. O, masipag pala itong tatay mo. Opo. Tapos po, yung mga ginagawang pili nuts po. Okay. May iniinom na ba siyang gamot? Kasi sabi niyo, napasurin niyo sa doktor, may iniinom na ba siyang gamot? Ano yung kuha ng doktor? Kailangan daw bang operahin o paano? Ang sabi naman po ng doktor, kung kaya niya na maopera, Ipapa-opera. ipapa-opera po. May pinapainom pong gamot? Opo, nakalimutan ko lang po yung gamot na binigay sa Okay. kanya. So ngayon po ay dumulog kayo dito sa palatuntunan ito ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. Ano po yung pinakapangunahing pangangailangan na gusto nyo pong tugunan at gusto nyo pong maggawa at gawin natin sa tatay nyo? Ang sabi naman po ng doktor, kung kaya niya na maopera, ipapa-opera po. Ipapa-opera. Okay. So ito ba'y kumikirot? Ano yung dinadaing ng tatay mo? Ano po ang sabi ng doktor? Ano daw na klase itong bukol na ito? Minsan po, sir, kasi tumitigil naman po yung...
Ako po'y dumulog dito sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo po. Mm. Ang gusto ko lamang po, mapagamot yung papa ko sa mga eksperto po kasi naawa na din po ako sa sitwasyon Gusto niya. nyo mapatanggal yung bukol. Opo. Taga saan po kayo? Ako po, taga-Kabaangan na po ngayon ng Tabaco City. Kabangan, Tabaco City. Yung tatay mo? Nasa Bungabong po. Bungabong ng Tabaco City. Tabaco City. Okay. Yaman din lamang na kayo ay mga taga Tabaco, mga taga First District. Tamang-tama kasi meron tayong matulungin na representative ng Ako Bicol na taga Tabaco mismo, taga First District, para sa agarang pagtugon sa gamutan para sa inyong ama. Nasa kabilang linya ng telepono ngayon ang matulungin, abogado at batang-batang public servant, walang iba, Congressman Jill Bungalon. Narinig mo na ba itong pangalan na ito? Opo, narinig ko na rin po at nakita ko na rin po sa Facebook. Sa Facebook? Hindi sa personal, hindi mo pa Hindi nakita? pa po nakita. Nung makita mo sa Facebook, gwapo ba ito? Opo naman, gwapo po. Ayun, mabuti na yung nagkakaintindihan tayo. Tama-tama. Nasa linya na si Kong Jill. Kong Jill, magandang hapon po. Magandang hapon Joshua at Remy at magandang hapon sa ating bisita ngayong hapon at sa lahat ng tagapakinig ng programang Tabang Ora mismo, magandang hapon po. Opo, Kong Jill, kababayan mo pala ito, taga Tabaco City, taga Bungabong at taga Kabangan itong anak, taga Bungabong yung pasyente, si tatay. Pero nakita ka na raw niya sa Facebook, gwapo ka daw Kong Jill. Sana makita niya ako sa personal at nang ma-confirm niya kung gwapo talaga or hindi. Yan. Okay. Ang problema po na idinulog nitong si Jillian ay para po sa kanyang tatay na si Jubencio. Ano ang apelyido ni tatay Hernandez. Tatay Jubencio Hernandez ng Bungabong, Opo. Tabaco City, na nagkaroon ng butlig o tagyawat, kinamot. Kaya ngayon ay malakamauna ng bata ang bukol sa kanyang ulo at laging kumakati. Ang gusto po nitong anak na si Jillian, mapasuri at kung kinakailangang maopera ay maopera sapagkat naawa na siya sa kanyang tatay. Ilang taon na yung tatay mo? 67. 67, isa ng senior citizen. Alamin natin kay Kong Jill kung ano ang maitutulong ng Ako Bicol. Kong Jill, ano po ang maitutulong ng Ako Bicol kay Tatay Jubencio? Wala, unang-una, base sa aking napakinggan, talagang kailangan ng agarang operasyon, no? At medical attention itong si Tatay Hernandez. So ngayon, i-refer po natin siya, Joshua, sa Bicol Regional Hospital and Medical Center o yung dating tinatawag na BRTTH at papatignan natin, no, kung ano talagang dapat gawin and doon naman po sa usaping gastusin, sasagot po ng Malasakit Center. No? Nilagyan natin yan ng pondo ng Ako Bicol Party List, kami po ni Congressman Zaldico, at nang masagot ang anuman na gastusin sa magiging operasyon at gamutan. Oh, narinig mo? Actually, Opo. yes po. Narinig mo, nanay? Opo. Wala kayong problema. Si Kong Jill na mismo nagsasabi, yung proseso ng pagpapasuri at pagpapaopera at yung gamot, sasagutin ng Ako Bicol. Salamat po ng marami. Kong Jill, opo. Yes, Joshua, lalong-lalo na kababayan ko pa pala dito sa Tabaco City, so hindi po dapat talaga natin pabayaan, no? So itong agarang atensyon medical ay dapat pong matugunan at wag po sila mag-alala sapagkat yung gastusin, yung sa gamutan ay tutulungan po ng Ako Bicol at ni Congressman Jill Bungalon. Anong masasabi mo ngayon? Sabi mo kanina, gwapo lang. Ngayon, sinagot na ng Ako Bicol yung pagpapaopera sa tatay mo. Anong masasabi mo? Maraming salamat po sa inyo. Lalo bang gumwapo? Lalong gumawa po siya. Sana po makita kita ng personal, sir, bago ako umalis. Bakit saan ka pupunta? Ako po kasi, sir, habang papunta po ako dito, natutuwa po talaga ako. And God's blessing po kasi tinawagan ako ng agency ko. Meron na po akong mag-abroad employer. ka? Opo. Ayun. Inaantay ko po talaga so, gusto ito. mo, Thank you, Lord. Bago ka umalis papuntang abroad, makita mo ng personal si Kong Jill. Opo. Ayun. Timingan natin. Halikan mo ba si Kong Jill? Bakit hindi? Kung pwede. Kong Jill. Yes, Joshua. Bago daw siya magpunta ng abroad, gustong-gusto niya, pangarap niya na makita ka, Kong Jill. Kailan ba alis mo? Ako, Joshua, Bukas po andito pa, lang ako sa biyahe pa lang po ako Tabaco, pa Manila. Mag-training At pa lang kung naman meron po pong ako. pagkakataon, malugod ko pong harapin ng pamilya pong Hernandez at nang mas lalo pa sila pong makausap. At ako po'y nagagalak dahil nakatulong na naman po tayo sa isang pamilya, lalong-lalo na nangangailangan ng atensyong medikal. Alright. Kong Jill, maraming salamat. Mabuhay po kayo. Thank you so much, sir.
Maraming salamat at magandang hapon, Joshua. Alright. Ayos na. Opo. Ay, basta may pagkakataon daw, ewan ko kung paano kayo magkakasalubong. Nasa Manila pa si Kong Jill. Papunta ng Maynila ito bukas eh. Sige. So, ayan. Meron pa ba tayo? Kasi sabi dito may kuwan pa tayo. Maliban doon sa tulong na pagpapa-opera at pagbibigay ng gamot, ay mukhang meron pa tayong iabot sa kanya na cash assistance. Ayan. Muntik pang makalimutan. Okay, ito po yung cash assistance para sa inyo, nanay, para makatulong, pamasahe para makarating ng BRHMC si tatay. Ano? Opo. At maliban dyan, para may pangsaing si tatay. At food packs, may food packs pa po na padala ang Ako Bicol Party List si Congressman Saldico at Congressman Jill Bungalon. Ano pong masasabi niyo? Maraming salamat po sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo, at kay Kong Jill na tutulungan ang papa ko na maipagamot. Ipamalitan mo sa first district, ha? Opo, Kong Jill opo. Bungalon, gwapo na, matulungin pa. Matulungin pa. Ayon. Opo. Mga kaibigan, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, mula sa San Fernando, Camarines Sur, isang binatilyo ang nangangailangan ng maintenance para sa sakit na natamo sa utak. Ang pagtugon sa kanya ng programa Abangan. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol tabang ora mismo. At mula naman sa San Fernando, Camarines Sur, makakausap natin si Mary Ann Morado Sibulo. Ang kanyang hinaing ay para sa kanyang anak na 17 taong gulang at dumaranas ng isang uri ng sakit na kung saan hindi fully develop ang utak nito. Dahil rito, ilan sa mga normal na gawain ng isang bata ay hindi nito magawa. Kadalasan din ay inaatake ito ng kumbulsyon. Magandang hapon sa iyo, Mary Ann. Magandang hapon po, sir. Kumusta ngayon yung kalagayan ng anak mo? Sa ngayon po, medyo may atake po siya. Kasi sobrang init po ng panahon. Ilang taon na ito? 17 na? Opo. Okay. Pang-ilan ito sa inyong mga anak? Panganay ko po siya. Panganay. Ilan lahat ang anak po ninyo? 3 po. Okay. Bakit nasabing hindi fully developed? Paano nangyari? Ano po kaya, nung baby pa po siya, nung pinanganak ko po siya, normal naman po siya. Kaso? Opo, 1 week. 1 week ko po siya, nagkaroon po siya ng yung sugat-sugat po sa liig. Ayun. Infection po. So isang linggo pa lang siyang ipinanganak mo, ay nagkaroon na siya ng mga sakit, ano? Opo. Okay. Ito ba napasurin nyo na sa espesyalista o sa doktor at may iniinom na ba itong mga gamot? Opo. Okay. So kung 17 anyos na ito at hindi fully developed, kung kayo po kung isa sa larawan ninyo, kasi yung mga 17, di ba, binatilyo na, nanliligaw na nga eh. May mga crash na, nagpatuli na. Pero itong anak ninyo, 17, kung hindi fully developed, ano yung kuan niya? Sa anong edad pa lang ninyo maihambing ang mga ginagawa niya? Hindi pa po siya kasi hindi pa po siya nakakain mag-isa eh. Sinusubuan ko po siya. So baby pa yung pakiramdam niya? Opo. Okay. Nakakausap ba siya? Nakakapagsalita ba siya? Nakakarinig ba siya? Nakakarinig lang po siya, pero hindi po siya nakakapagsalita. Pero medyo naiintindihan niya naman po yung ibang sinasabi po. Nakakapaglaro ba siya sa labas? Hindi po. Nasa loob lang po siya ng bahay. Hindi siya nakakatayo? Hindi po. So talagang kailangan yung kailangan yung matinding pag-aalaga pala rito, no? Opo. So ngayon po dumulog kayo dito sa palatuntunan ito at programang ito ng Ako Bicol Party List. Ano po yung pinakapangunahing pangangailangan ninyo na gusto nyo pong maibigay dito sa anak po ninyo? Pang-maintenance po, sir. Sa gamot? Kasi, opo, 2 po ang maintenance niya eh. So kapag may iniinom siyang gamot, hindi siya inaatake? Opo, nakokontrol po yung seizure. Pero pag walang gamot, inaatake madalas? Opo. Ayon. Okay. Para sa agarang pagtugon sa pangangailangang gamot, nasa kabilang linya ng telepono si Sir Ma'am Eli Calisora, ang coordinator ng Ako Bicol Party List Camarines Sur. Sir, Ma'am Eli, magandang hapon po. Good afternoon, Sir Joshua, na pinakagwapong. Yan! Okay. Sir Eli, ito pong problema ni nanay patungkol sa kanyang 17 anyos na anak na hindi fully develop at baby pa yung pakiramdam. Kailangan daw po ng maintenance dahil kung walang maintenance, kinukumbulsyon ito madalas. Ano po ang maitutulong ng Ako Bicol Party List para kay Matt? Natin ang sa DSWD para makaano ng mga pambili ng gamot. Opo. So ibig sabihin, Sir Eli, aalalayan niyo po ito hanggang sa makakuha po tayo ng tulong para may pambili ng gamot. Opo. Kapag usap kami ni Gerson, kasi nasa, sa district ni Gerson, opo. Mag-usap kami ni Gerson na tulungan rin yan. Asikasuhin kagad. Opo. Okay. Sige. Maraming salamat, Sir, Ma'am Eli. Thank you so much. Okay. Balikan natin si Mary Ann. Nanay Mary Ann. Nanay Mary Ann. Hello po, sir. Opo, ay aasikasuhin po ng mga coordinator ng Ako Bicol sa pamamagitan ni Sir Ma'am Eli at ni Sir Gerson yung pong pag-asikaso para magkaroon kayo, mabigyan kayo ng tulong pinansyal para pambili ng maintenance na gamot. Ano po? Opo. Opo. So, hintay lang po kayo ng tawag ng aming mga coordinator sa lalong madaling panahon po, Mary Ann, ano? Sir, sige po. Maraming salamat po sa programa niyo po.
Alright. Yan po, Salamat po. Okay, hangad po namin na sana sa lalong madaling panahon mabilan ng gamot nang sa ganon ay hindi po atakihin ang inyong anak. Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayo magsadya sa aming tanggapan sa ground floor po ng Embarcadero de Legazpi Victor Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. O kung kayo naman ay taga Caloocan, bukas na rin ang ating Action Call Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali mga ka-action. Again, kada Miyerkules po yan mga kaibigan. Maaari na rin po kayo magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa mismo pong Provincial Capitol Building. At para naman sa mga taga Camarines Sur, magtungo po kayo sa Zona 2 Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap pa. Huwag niyo rin po kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas, sama-sama nating aaksyonan ng mga problemang medikal at legal. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Mr. Siram Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan.